So yung mga kalingap, at today po ay papabinyagan po ni this guy yung kanyang anak na si Kylie, mga kalingap, at tayo po ay ninong. At may mga kasama po din ako, sila ate. Andyan po. At andito po tayo sa dedication ng anak ni Kylie sa church po. At pasok po tayo mga kalingap. Hello po. Tapos ang magulang niya po ay sina Mary Rose L. Umo at Cedric Errol A. Umo. Parehas po mga gwapo. Siya yung iba mga gwapo din. Tinan. Parehas. Mga kapatid, tayo po ay nagkakatipon sa umaga kong ito dahil sa pagbibigay ng Diyos ng mabiyayang anak na si Kylie Jane L. Ungo sa mag-asawang sina Cedric Ungo. Nakakatipon tayo dito dahil binigyan sila ng Diyos ng anak na kanilang pangangalagaan. So, palakpakan natin ang Panginoon dahil mayroon isang buong maging ang Panginoong Jesucristo man ay inihandog nang siya ay nabuhay sa Israel, at yung paghahandog sa bata ay ipinag-utos at nakasulat ito sa Exodo. Kaya isang magandang halimbawa na ating tularan ang Panginoon. Sino ba gusto tularan ng Panginoon? Alam kasi ang Panginoon kapag siya lumakad sa tubig, hindi lumulog. Kapag mayroong problema, hindi siya namumblema. Yan ang gusto nating tularan. Kaya siyempre, unang pagtulad sa Kanya, yung paghahandog ng bata. Kaya nga sabi dito, mamaya mga ninong at ninang magkakaroon tayo dito ng sumpaan. Ano yung sumpaan? Ako po'y nangangako na ganito gagawin. Bilang mga magulang naman, ako'y nangangako. Kaya, sa mga pong ito, sa mga magulang, ang bata ay isang handog at kayamanan mula sa Panginoon, mula sa Diyos. Sa makatuwid, sila ay pag-aari ng Diyos, at tayong mga magulang ay naatasan lamang upang arugain, mahalin, palakihin, ubugin sila ayon sa kanyang dakilang kalooban. Bilang mga magulang, napakahalaga na lubusan nating maunawaan at may sa katuparan ang mga obligasyong nakaatang sa ating balikan. Bilang mga magulang, mayroong obligasyon nakaatang sa ating mga balikan. Sabi niya, Cedric at Mary Rose Ungo, kayo ba ay nangangako sa harap ng Diyos at sa harap ng kapulungan ito na gagawin ninyo sa tulong ng may kapal ang lahat ng inyong makakaya upang palakihin ang batang si Kylie Jane L. Ungo ayon sa dakilang kalooban ng Diyos para sa Kanya? Nangangako. Narinig po ba ninyo? Yan. Kasi minsan pagka niluluyan, opo. Para pagdating sa labas, di ba ako nangako? Kaya pinapalakas yan. Nangangako po ba kayo? Opo. Narinig po ba ninyo? Yes. Sila po nangako na papalikihin nila ang bata ayon sa dakilang atas ng Panginoon. Kaya nga ito mga kapatid, huwag kayong basta oo. Dahil pagkasinita kayo ng mga nakakarinig dito, sabi ninyo nangako kayo sa bata, pwede namin kayong idemanda, ito legal matters, na kapag yan bata na yan, inabuso ng magulang. Hindi alam yan ng marami, kayo walang nag-a-apply. Pero ang totoo, kung kami magiging responsibilidad bilang isang mamayan sa mga batang inaalagaan ng magulang, pwede. Hindi lang natin ginagawa sapagkat gusto natin yung pakikisama. Pero ang totoo, sa legal na usapin, kayo may pananagutan kapag yan bata na yan ay pinalaki ninyo ayon sa aral ng kasamaan. Kaya dapat pinapalaki lang siya. Mga kapatid, mga ninong at ninang, nangangako po sila. Sila may narinig niya, sigurado ko na nangangako sila. Sabi pa dito, kayo ba ay nangangakong magsisikap upang makatatag ng isang Kristiyanong tahanan na puno ng pag-ibig at kapayapaan at kasaganaan? Opo.
Nangangako po ba kayo? Opo. Narinig po ba ninyo? Amen. Yan, malakas mang parinig nila. Pwede bang kunin ko ang bata? Huwag sana mangilala. Isip pa nga. Alaga ko rin ang isda yan. Ama naming Diyos na nasa langit, kayo po ang Diyos na nagtatag ng pamilya. Ayon sa inyong dakilang plano, kami po ay dumudulog sa inyong harapan ngayon, tulad ng pagdulog ni Maria, na kanilang italaga ang Panginoong Jesucristo bilang tagasunod sa inyong pagsunod sa inyong kalooban. Inihiling po namin sa iyo na pagpalain ang batang si Kylie Jane Ongog, pagpalain mo rin ang kanyang pamilya at bigyan mo siya ng sapat na karunungan at kaunawaan upang mabigyan po ninyo siya. Mabigyan po namin sa iyo na hayaan mong lumaki ang batang ito na may banal na pagkatakot sa iyo sa pangalan ng Panginoon. Amen. Pwede pong tumayo ang lahat. Bilang ministro ng Panginoon, Kylie Jane Ongog, inihahandog kita sa Panginoon Manlilikha, Manggagamot, Tagapagligtas, Pinagmula ng Buhay, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Panginoong Jesucristo. Amen. Yung pong ninong at ninang, pwede pong pumunta dito sa harapan o pupunan kayo mga magulang. Tapos kunan ko ng larawan. Ninong at ninang, mamaya dito sa inyo Ay, babalik. ang nina. Puro nina. Sige, sino kakarga kay Kylie Jane? Sige po, pwedeng kunan ng larawan. Sige lang, hayaan niyo po kuya. Gitna-gitna kayo dito. Okay, Sir Alvin na, Sir Alvin. Sige lang po, hayaan niyo po. Teka lang mag-reset, hinayaan. Okay na po, paano ng larawan? 1, 2, 3. Tapos yung lahat. Mahal na po yung documentation. Maraming salamat po mga ninong at ninang. Abot sa ninong. Iningita na yan. Okay, sige. Ay ka. Ako ang nagbabalik sa inyo. Pero yan, yan. Tumayo po tayong lahat at ipaglaki natin muna ang bata. Pagpalain ka nawa ng Panginoon at ingatan ka at palawigin nawa ng Panginoon ang iyong buhay. Palawagin nawa ng Panginoon ang iyong mukha. Paliwanagin ang iyong pag-iisip at mahabag sa iyo. Lingapin nawa ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at bigyan ka nawa ng kapayapaan sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang paghahanap ko ay natapos na at Grabe mga kalingap. Day kayos this guy. Daming handa ni this guy po. Ang daming handa po ni this guy. Day kaya. Day kaya. Tayo, Sir Alvin. Happy ano. Galing talaga ni this guy. Siyempre. Minsan lang sa Napahanga buhay. ako ni this guy. Hindi, Sir Alvin. Isang beses man lang bagan mangyari sa isang bata. Isang beses lang siya handugan. Kaya tighandaan namin, Sir Alvin. Siyempre, ano, first may baby. cake pa. May cake, Sir Alvin. Taga mo, Sir Alvin, ang sulat. Sulat, Sir Alvin. Welcome to the Christian world. Yan. From Mama and Papa. Grabe po. Well, actually, wala po tayong binigay na budget sa kanilang pang ano, pang dedication ni this guy, pero ayan po, meron po silang hinanda. Talagang pinaghandaan nila. Ayan po, hindi hadlang ang ano, hindi hadlang ang kahirapan sa ano, paghanda para sa baby. Grabe po. Happy. Madali lang pala yung ano dito. Shortcut na. Happy christening, Kylie Jane. Galing naman. Pinaghandaan talaga. Yun sa may sa may ano. Kanina. Saan pa nag-aarko na to? Kaya Joel, gutom ka na? Hindi, pero ngayon nagugutom ako. Gutom ako. Daming handa. Hindi nakakamangha. Nakakamangha si this guy, ano? Pangbigatin. Grabe.
Parang May video okay pa. Sige po, samahan niyo kong panalangin. Aming Diyos, marami pong salamat sa mag-asawang Cedric at Mary Rose Mungo at sa kanyang anak, sa taong tulungan na dito, sa mga taong ginamit yun para mag-provide ng mga pangangailangan ng bawat isa. Maraming salamat po. Ang aming dalangin, Panginoon, ang pagkain ito ay maging pagpapala na magdawa sa aming physical na katawan at ang mga taong ginamit yun para mag-provide ito, magpalain yung mga sila at patuloy magpapalain. Dalangin namin at sa kusugan sa pangalan ni Jesus, pagkalupunuwa at kalinisan, pagkalupunuwa sa pangalan ni Jesus. Amen. Sir Alvin, maraming salamat. Naturo mo na lang. Hindi na matupog. Sorry. Sir Alvin, baka marataan kita dito. Kata. oh, doon. Kain kita, Sir Alvin. Ay, di na lang marataan. Yan, ano? Congratulations na anak. Congrats, inay. Sorry, Inaanak. walang regalo Bless muna. si Ninong. Ano na lang, cash na lang. Ay, dahil Kasi kaya. busy. Kasi, ay, Oh, ito. wow! Oh, Dahil kaya sinabi. Sinabit. Parang ano, kasal. Kasal, baka malaglag. Wow, maraming salamat. Oh, baby, yung pera din. Kaya na, ikaw na lang maganda. Maraming Baka subo pa sa niya. Alvin. Yan, ano sa Pasko Oh, naman ano ulit ha? sasabihin? Ano Sa sasabihin? Pasko naman ulit. Ay, Ano malapit sabi na ni- ba? Sir Alvin ang Basko. Sabi ni Maraming salamat Pastor, po, Sir Alvin. hindi lang daw ano yung Oo mabigyan nga, lang kundi bigyan ng pera, pangaralan. responsible namin na ano. Oh, nangako ka Sir Alvin ha. Oo. Pwede reklamo ha. Sabi ni Pastor. Responsible pala Pwede talaga reklamo namin ano nga. na alagaan ni Sky Ayan. sa mga pagpasko lang. Opo, hindi lang pera. Ano Sir Alvin, kailangan ng pangaral. Congrats sa ano this Ay, guy tuwa-tuwa. bongga ng ano niya. Di ba Oo, wala Sir naman Alvin. tayong budget diyan? Ano? Sabi ko nga Sir Alvin. Ano yun, ipon nyo? Oo, Sir Alvin. Pinag-ipunan nyo talaga? Opo, pinagbalakan niya na po talaga to si baby na ibibinyagan namin ngayon pesta po. Kaya sabi ko, okay lang na. Okay lang na ano, kahit kasi baga Sir Congrats Alvin, na isang nakakabili. beses man lang siya binyagan sa pagkatao niya hanggang pagtanda na po niya yan. O naranasan niya kahit ganito. Kasi first baby baga Sir Alvin, dapat bongga-bongga man din. May bongga talaga, design man ano Sir Alvin yan. Maraming Galing, salamat. nag-ipon po. Dahil din po yan sa ano din baga Sir Alvin yung kasal namin, kaya grabe Sir Alvin yung pasasalamat ko kasi nauna din yung kasal. May pang ano Sir Alvin, may panghanda-handa. Napaayos ko na din po ang restaurant ni Tantan po ni Bunso namin. Ay, galing. Congrats Hintay na talaga. lang po ang enrollan. Wow, maraming salamat po God Sir bless. Alvin. Nakapunta pa kayo. Salamat Si na ate nabusog oh, kami. yan. Nabusog Busog yan, kami. nakakarne. Umalo. Maraming salamat Salamat po ulit, ha. talaga. Nabusog Grabe. kami, nabilib Oo, Sir Alvin, ma-take out pa. Ano na tayo? Perming niya. Perming andyan yan sa take out. Oo, man. Oo, ay, siyempre, Sir Alvin. Aasikaso. Hindi nawawala yung pag-take out sa mga ganitong okasyon. Normal yun. Huwag mahihayin. Oo nga, kahit walang okasyon, may tira-tira lang sa kainan, dinadala yan. Ano, Sir Alvin yan? Hindi Salamat, masisipin ang congrats. Salamat, Sir Alvin. Salamat na busog kami. May pa-take out si nanay. Sabi fiesta, hindi magiging kumpleto. Pwede kang si sister. Bless, Wow, tuloy-tuloy maraming lang. salamat talaga, Sir Alvin. Kung hindi nyo kami na-vlog, Sir Alvin, wala man din po ang ganito. Si Lord Diba? talaga. Si Lord talaga, grabe Boss. yung blessing na binigay sa amin ni Lord. Kaya Si Lord. sobra-sobra po talaga ako nagpapasalamat. Grabe, ano Sir Alvin, hindi namin ito mararanasan kung hindi po guys. Dahil kay Lord na ano po, na i-vlog kami ni Sir Alvin. Kaya maraming salamat talaga Sir Alvin. Grabe, nakasandals man ako Sir Alvin. Sundo nga ni, tapos ang dami mo ng ginto. Social ka na. Sir Alvin, itatago ko Dapat din ito, huwag nang ano.
Oo nga ni Sir Alvin, oo. May kwintas yan galing kay Lola Ninang niya, Sir Alvin. Tigregaluhan din siyang Oh, kwintas. congrats, inaanak. Maraming salamat, Sir. Uy, inaanak, mag-bless ka kay Sir Alvin. Bless na. Bless na. Bless na. Bless. Yan. Ay. Congrats, inaanak. Sunod si Bibi Ali na naman ang bibinyagan. Opo. Oo nga ni Sir Alvin. Ay, kung ganyan kay Bibi Ali, kami naman makikikain sa inyo, Sir Siyempre. Alvin, ha? Ma-take out din ako. Siyempre, ninang din si Sir, This dapat Guy. take out din, ta. Eh, Sir Alvin, asikasuhin ko yung ano mo, yung pan-take out ko kay Lola tsaka kay Ma'am Wena, ano na tayo. Sige, sige. Yan, may pa-video, okay, magkanta ka, Sir Oo. Alvin, maganda ang boses mo, pakitaan mo gilas, eh. Mga ano, dali na, Sir Alvin, isa ka, magkanta ka, Sir Alvin, halataan ka. Oh, meron pa. Ano yan, ano, this guy? Nahihiya man ako. Ano na tayo, Sir Alvin, yan. Magkakaya man. Maraming salamat, Grabe Sir Alvin, naman ha. yun. Maraming salamat. Alas lang. Yung po mga kalingap. Grabe. God Sir bless. Alvin, Grabe. ano tayo, maraming salamat po talaga, Sir Alvin. Yan, may pati. Salamat Para pati kay Mami na Lula, ha, magkakankaning puto. Kuto. Yeah, maraming salamat, Sir Alvin, ha, at nakapunta ka po dito. Kasama pa si ate, day kaya si ate. Maraming salamat talaga po, Sir Alvin, ha. Ninong pati. Ay, padita ka ba, Sir Alvin? Ay, Madi. Yung Mari. Ano na? Mari. Mari, Mari, ano man na Ate. rin. Ay, hindi man, Sir Alvin. Sir pa din ang tawag ko sa'yo, Sir Alvin, Okay, sa ano paggagalang, Sir Alvin. At syempre, pag Sir Alvin. Hindi. Oo. Salamat po, Pastor. Ingat po. Si Pastor, dahil tayo. Nakita namin yun. pumani, Sir Alvin. Bless, bilinas niyo si Pastor. God bless, Syempre, ha. Sir Alvin. Maraming Kaya pala tuloy-tuloy ang pagpapala niya kasi Ayun po. marunong kayo mag-bless din ng ano. Maraming salamat. Dahil po yan, dahil din yun po sa inyo, Sir Alvin, lalo na po kala Ninang Lani at Ninong Rene, sila po bagay masyado sa amin na sabi magsimba araw-araw, ay linggo-linggo, kaya ngayon nararamdaman namin yun, pagbe-bless kay Lord, laging Sir Alvin, anong tawag? Cedric, congrats sa ano nyo, ha. Laging kay Lord, siyempre Sir Alvin, dati-dati kita hindi ko baga na. kami Sir Alvin nakakasimba kasi nag-iiraya kami Sir Alvin ngayon Ayun, nakakasimba. grabe. Wow, grabe, may bisita pa ako Sir Alvin. Congrats. Dahil kaya. Basta sa amin Maraming naman. salamat talaga Sir Nagpunta pa Alvin. lahat sila Sir Alvin. Ay, yung iba hindi busy din sila sa bahay. Iyo po Sir Basta po Alvin. baga ngayon. Okay lang. Maraming salamat po Sir Alvin. Basta sa amin, sa kung anong may tulong namin sa inyo. Opo, sir. At Maraming siyempre, galing mo salamat. yun sa Lord. Oo, galing kay Lord. Grabe. Noon yan, binyag totoo na si Kylie na bas-basa na si Christian Boyd. Ay, grabe. Dahil Nasa kaya si Christian Kylie. Boyd. Grabe, maraming salamat talaga Sir Alvin. Initon lang. Oo. Happy pista po dito sa amin. Pista po dito sa amin barangay, Pambuhan. Maraming salamat talaga Sir Alvin ha sa pagpunta. Ate, ano na tayo? Maraming salamat. Salamat na busog kami. Busog na busog Nakain kami. na kayo Sir Alvin. Nagkain una. Masarap yung pansit. pansit. Yung adobo Adobo din. Yung adobo na gusto ni ate si Sir Alvin man ay pansit. Ay, Ah. maraming salamat po Sige. Sir Alvin. At pagkapaalam na din kami muna pansamantala. Bye, Sir Alvin ha. Oo, sa Lunes Salamat ulit, balik po. tayo sa ano. Oo, Sir Alvin po. Tapos mo na Sa po yung operation mo nga ni, yun na lang Sir sabi mo na Alvin. po si ano. Si Yeah. David po ano. Oyo po Monday sir. na. Sana Webes kaso wala siya. Maano po yun Sir Alvin. Pupunta doon sa Tangas. Ni Sir Alvin, operation na lang ang tanging hinihintay. Yun lang, ay grabe, maraming salamat. Hindi pa tapos. Di ang blessing ng Lord hindi Hindi natatapos. pa ay grabe, walang katapusan ang blessing ni Lord. Basta wag tayong kay Lord. Lagi lang manampalataya. Sir Alvin, maraming salamat talaga Sir Sige po. Alvin. Bye-bye. Maraming salamat Sir Congrats Alvin. Bye-bye ulit. po. Madi, ipadi. Ayat! Mari. Tayo. Hindi kaya. Hindi, sir pa din ang tawag ko Sir Alvin. Pagkagalang, syempre. Siyempre, maraming Sir lang, hindi na magbabago yun. Ano Sir Alvin? Bye. Bye-bye Sir Alvin. Ingat ka Sir ate lang ha. lagi. Oh, sir ako sir ako kay Sir Sir din Alvin. ako eh. Sir, Oh, bye-bye. Doon ako sanay eh. Nakakaya yung padi. Oo nga ni sir pa din. Nakakaya man po pag ano Sir Alvin. Oo. Sige. Sir Alvin, sanay na kami Sir Alvin. Pagkagalang, lalong ginagalang natin Sir Alvin. God bless talaga. Salamat Bye-bye. talaga, Sir Alvin.
palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin. Yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, yung parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso, matulungin. Yan si Kalingap.